dito. Calling for Baguio. Papansin niyo. Ayan. So, kung nakikita rin ko ang nasa background, aking nasa likod. Ayan. Nakagising ko lang. So, ngayon, magkakaroon tayo ng this is another The Travel Vlog. So, we're going to have a house tour. What? Let's go. Ayan. So, ayan. So, dito pa paano tayo din gate. Tayo sa loob. Oh my gosh. Oh my gosh. Ayan. Bakit mo sa loob? Ayan. Dito sa bahay. Welcome. Welcome to the pasok ng TV. Tapos ganyan sila nagkagulo. Tapos dito sa may CR. May CR. Nagkakami sila good morning. Ayan, dito may kusina. Ito siya edit nga po wala. Inuminom ng tubig. Aray. Ang saya-saya yun. Mag-almusal na po sila. Hi. Okay lang yan. So, baba tayo. Meron daw dito basement. Meron ditong basement. So, ito, ayan. Hi, si teacher. Ano po yan? Si teacher JJ yan. Good morning, teacher JJ. Ito yung isang room. Malamang doon siya. Meron TV. Meron doon silang may TV, walang remote. Oh my God. Dito naman sa kabilang room, si Mother Renji. Good morning, Mother Renji. Hi, teacher Cel. Hi, teacher Tin. Hello naman, my dear. Nandito ko si Teacher Len. Teacher Len, buksan mo yung pinto. Iba-vlog kita. Ay! Isang pa yung panty ko nakasama. Ayan, ito yung first room. Tingnan tayo sa taas. Ano to? Akit tayo ulit sa hagdan. Wait lang. So, tayo sa loob. Tayo sa labas. Oh, wow. This is oh, sorry. Ayan, may sliding door. Wala tayong dito sa window. Hello! Good morning! So, meron dito. Ay, makikita mo dyan sa labas. Ang malaking bahay. Ha? Bahay. Tapos maganda to. May upuan. Morning. Ayan. Let's go. Naku, boses. Hi, good morning. Let's go to the second floor of this second? Third. Ayan. Ito po yung isang kwarto. Teacher Lilia po. Si Teacher Lilia, si Teacher Edith, si Teacher Eminem. Preparing for our meeting. Mamaya po makikita ninyo yung pagpasiklaban ng dalawang grupo. May pasiklaban po mamaya ng dalawang grupo. Alamin natin kung sino ang mananalo. Oh, wait lang. Kitang-kita, oh. Kitang-kita. Lumalaban. Ito tayo sa kabilang room. Ito po yung... Ay! Sorry, makalat. Ito po yung room na.
Diyan ako sa taas. Ikaw sa may bintana, may view din naman. Wow! Talaga naman sa ayos din. Meron naman mga lola, no? Lumalaman. Ano po yan? Tapos na namin mag-lunchy. Mag-lunchy. Tapos yung tayo mag-antay ka daw. Ang tagal mo hindi huminga. Oo nga. Teacher, JC, Miss Lilia. Hi, Tin! Teacher Lam! Hello. Yung mga model ko nung compare natin. Yung picture nyo na nakaraan. Ito nga po pala yung mga triplets. Tripling. Sabi ni teacher dyan eh. Tripling po ay! Tripling ang ano. Ako naman, pick. Yung pinakainan. Sistema po. 1, 2. Kaya nga natin ito. Why? Tapos namin kumain. Mahulog ka dyan. Ano yung pwedeng continuous yung ispan? Ay, grabe ito na. Uy, mahulog ka. Suka ka. Welcome to Hayaan mo siya. Oh. Ayan. Wala ka ulit sasagip dito sa'yo dito. Sino? May taas Sa pa akin? ba na to, no? Oh, ang taas! Wow! Pinakantaas mo pa na to. Si Mommy Hello Kitty! I'm here! Ha? Hanggang second floor lang tayo, di ba? Hi! Kami maglalakad-lakad muna! Ito na kabayo. Hi, Pinky! Si Pinky! Oo nga. Hi, Pinky! Pinky! Sino ba mga first timer na kasama? Ha? Sino yung first timer? Exploring Baguio! Oh, kaya mo lang layo nga dun. Dapat pala doon ka nauna ka. Oh. Kita. Pagod. Tanda na nga. Lapit lang ako. Palengke. Ayun lang, sa baba lang. Palengke na yon? Oo, yun lang o. Ba't kayo dalawa nag-aaway? Hindi kami gawaway. Kaya naman yung hindi kayo. Nag-video ako eh. Maganda siya, Miss Auntie. Dito kami sa The Mansion!
Cause I was dying inside too. Yay! Ay, sorry. The mansion! The mansion! Nandito kami sa loob ng mansion. Yes! O, pwesto doon, pwesto. Pupunta kami sa mansion. Yay! Pwesto na kami. Hi! Oh, nandito po kami sa loob ng mansion. May mansion kaming... Ito na yung mansion mo pala eh. Ito naman, yung mansion niya. Kala mo naman picture. Take low. Hoy, tayo na tayo, Mara. Halika na, Shelly. Asan ba sila? Picture. Hindi kasi ng kamay, ah. Halika na, Nay. Desi, dito na. Kalong. Gusto mo, hindi na kamay ko. Dito ako, dito ako. Dito naman. Naka-video to eh. Ayun. Ang kita ko pa Christmas niya. Paano ba? Ano bibilin mo? Uy, maganda to, oh. Maganda yan. May ganyan. Ayun, ganito. Alin yan? Ganyan. 100 lang yan. Dito lang sa loob, Mara. Tara, natingnan yung mga... Ayan, may... Hindi ba siya? Oo nga. Sa barin. Baka maano. Tutuwa ka niyan. Tuwa ka niya. Angatin mo, na makita mo. Ayan po. Wow. Ito ang ganda. Christmas color. Teacher Edit, Christmas color. Ang ganda. Pero ano, ganito na ako. Ang cute naman ito. Ano pinakamaliit ninyang straw, miss? Yan o yung sandong ganyan. Ano pinakamaliit? Ayan na. Size 4? Size 4 siya. Mas malaki ba si Amira kay Daniel? Ay, si... Ito okay na po kay Amira. Ito kay Myron. PMA po na. Kay Myron ba pwede na to? Bagay. Medium size po. Ito po. Itong size po. Ano yan? Ito malaki. Oo nga po, Anong pero size? ganito. Guys, good morning! This is our last day at mamaya uuwi na kami. Pabalik na ulit kami ng Antipolo! Ayan, so natapos na din ang aming vacation. No, this is not vacation. Vacation with the work. Ayan, so... Masarap dito sa Baguio kasi ang lamig. Tapos, basta malamig. Masaya. Ayan, nag-enjoy kami. Sobra. Ayan, makikita niyo dito. Ayan. Home to the place where I belong. Ha? Siguro. Ano? Bilisan mo naman. Ayan, walking on the street. Tara na, yung naka-video na. Oh. Picture na nagaganap. Okay! Hi! Sorry. Hello! Pauwi na kami! Sa Antipolo! Kita ba? Uwi na kami sa Antipolo!
Foggy. Wow, foggy. Ganda, no? Sabi pa naman natin, hindi na natin experience yung mga